sili. Yan po. Wow. Wow, grabe. Grabe, ang lambot. Nalo po. Init pa man. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's video po, nandito tayo sa General Trias, Cavite. Dahil titikman natin dito ang famous na crispy pata ng Manong Barbs. Mayroon po kasi nakapagsabi sa akin mga ka-studio na masarap na yung pata nila. Kaya hindi ko palalampasin to. Tara, tikman natin. Yan yung order mo. Salamat po. Ito po yung pork barbecue po. Ito po yung family canton po. So nung una mayroon po din ditong meaty canton. Yan, sarap po. Ang daming mga sahumon. Saka yung crispy pata. Ang ganda ng crispy pata lamang. Tingnan nyo. Wow, mainit. Tingnan natin yung crispy mang. Yan. Oh, crispy pa. Tapos barbecue. Yan po. Barbecue. Pork barbecue. Ang lalaki ah. Oh. Tara, hindi natin ito patatagalin mga ka-studio. Pray po muna tayo kung mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Once again po, nandito tayo sa Manong Bar. Mayroon po kasing nakapagsabi sa akin po na masarap na po yung crispy pata na dito. Kaya since nandito na po sa Manila, hindi ko palalampasin to na matikman yung crispy pata nila. So tara, kainan na po. Dito tayo ma. Yan. Tingnan niyo po yung pansit nila. Oh, may carrots, may repolyo, ang daming sahog. Yan. Lagyan natin ng sahog. Wow, naku po, ang sarap ng kumain no. Yan. Kain po. Wow. Yung pansit nila parang napaka-saucy ba? Nakita namin yung pagluluto kanina mga studio. Meron silang nilagay na yung parang sauce ma. Kumapit talaga sa pansit. Kaya naging masarap yung pansit nila ma. Kaya naging meaty. Parang broth ata yun. Oo. Ano. Malasa siya na mayroong tamis na may kunting alat at asim kunti ba. Parang complement pa yung lasa niya. Wow. Tsaka meaty talaga kasi maraming meat na nilagay oh, ito. Marinated pa lamang. Marinated yung meat. Yung meat po, marinated. Ayan ba yung barbecue nila? Manong Barbs. Barbecue siguro yun sila sumikat ma. O sa pata talaga. Yun, hindi ko alam. Pero tikman natin yung barbecue nila. Malambot na sobrang marinated eh. Wow. Sunuot talaga yung kuan. Wrong. Sausaw natin dito sa suka. Yan. Pati yung sili ma, apil na lang eh. Sabi Yan. mo. Yung sili.
Wow. Mayroon din pala ng kuha mo. Nilagay na pipino, no? Hmm? Kuha ka na isa. Tama na yung timpla ng barbecue na pasok sa panlasa ko mga kasudyo. Kasi mahilig po siya sa barbecue ba. Mm. Pag kumakain kami sa labas, hindi talaga mawawala yung barbecue. Malaman siya na malambot mo. Mm. Sobrang Nga, sarap. ito puro laman. Oo. Mahirap kung yain to kapag kulang sa lambot ba. Tapos yung sa kanila, sobrang lambot. Mm. Dami pong kumakain ngayon. Hmm? Ah. Ito na tayo sa pinakahintay natin mga studio. Yung crispy pata. Yan. Wala. Wow. Grabe ang lambot pala niya, no? Tapos ang juicy ng loob. Yan o. Oh. Tapos tikman natin. Crispy pata. Wow. Ang crispy mang. Crispy siya na hindi siya matigas yung pagka-crispiness ng balat niya. Wow. Hindi siya kumakapit sa ngipin. Sakto lang yung timpla ng balat, mayroon siyang lasa ba. Pero hindi siya maalat. Look. Sobrang juicy talaga mo. Tikman natin. Malambot pero kahit makapal yung pata mang, nanuot yung lasa niya mang. Kahit makapal yung laman. Magaling yung pagkatimpla ng pata. Wala siyang mabawang amoy. Talagang malinis ba? Hindi siya sobrang matabang mo ba? Kahit sobrang kapal ng laman niya. May timpla talaga. Kung mayroon pa silang sikreto mga kasudyo, kung bakit sumikat to yung Manong Barbs, dito daw sa kanilang pata base na sauce. Gawin natin, ilagay natin dito mga kasudyo. Mas lalong sasarap daw yung pata dahil dito. Yan. Excited ako matikman mo. Here we go. Yun. Wow. Masarap yung sauce na nagko-complement dun sa pata mo, ma. Tagaan ng additional flavor. Wow. Kaya yan yung kuan nila. Yun yung isa sa sekreto ba? Oo. Panalo. Yan po. Wow. Wow, grabe. Grabe ang lambot. Lambot. Panalo po. Init pa man. Panalo mo yung pata base mo.
Mas lalong sumarap yung crispy pata. May lasahan ako mama. Mm. Dito sa pansit, parang mayroong silang nilagay dito ba sa bisting. Na ginamit din nila dito sa pansit. Bali, yun yung Pinakasikreto base ng nila ba? oo, ng mga pagkain panglasa, nila, no? oo. Oo. Kasi yung mga lasa nila parang may pagka-related sila ba sa isa't isa ba? Oo. Pata to, pansit to, pero mayroon silang relation. Signature, Oh. meron silang signature na kuan. Ang suka na may pagka-asim na may pagka-matamis. Masarap siya mo. Dito sa suka. One of the best crispy pata na tikman ko dito mga studio. Wow. Nakain ako din matibang klase mga crispy pata. Marami na akong na-order na crispy pata. Napuntahan ko nga isa sa mga best, nanalo ng best crispy pata in Cebu eh. Ito, kakaiba din po yung lasa nila. Masarap po talaga sila dito. Kaya parang ang daming nag-order daw dito ba. Madami silang take out at saka dine in, no? Oo, tama yung sinabi ng nag-advise sa akin na kumain nga ng crispy pata dito sa Manong Barbs. Kasi masarap talaga yung pata daw. Kaya hindi talaga namin pinalagpas. Grabe mga sudyo, na-enjoy ako sa pagkain ko dito sa Manong Barbs. Maraming salamat sa lahat ng crew, sa may-ari po, ang babait po na dito. Yun talaga yung malaga sa isang restaurant talaga, yung mga tao ba. Dapat mabait, welcome ka na maayos ba. Para mas lalong maganda yung experience mo ba. So ayun mga studio, kita-kita po tayo sa sunod na food adventure dito sa Manila. Abang-abang po, maraming salamat. God bless.